Nahanap ng Brazilian na ina ang kanyang ninakaw na anak sa mansyon ng isang milyonaryo sa Amerika. Ang isang ina ay nanakawan ng anak ng harap-harapan matapos niya itong sunduin sa isang daycare. At sa loob ng maraming taon ay nabigo siya sa kanyang paghahanap at napagdesisyonan niyang magpunta sa ibang bansa para makapagsimulang muli, umaasa na makakahanap siya ng pambihirang kasiyahan. Ang lamig ng gabi ay bumabalot na noon sa paligid. Ang kalangitan ay sadyang nagdidilim na at lumalakas na ang pag-ihip ng hangin. Kasabay ng eksenang ito ay isang ina ang napapagod na sa maghapong pagtatrabaho bilang isang saleswoman sa isang appliance store. Sadyang pagod na ang kanyang mga binti sa ilang oras ding walang tigil na pagtayo ay nagagawa pa rin niyang ihakbang sa kalsada papunta sa daycare, kung saan niya susunduin ang kanyang 5 taong gulang na anak na si Brandon. Pero sa kamalas-malasa na hindi pa niya naabutan ang bus na kanyang sasakyan. Bakit ba kailangang mangyari sa akin to? Bulong ni Ana. Ang bus na tila nagbago ng timetable ay bumiyahe ng mas maaga kaysa sa kanyang inaasahan. Kaya naman kailangan niyang magmano-mano sa paglalakad mula sa pinagtatrabahuan hanggang sa daycare na nasa pinakasentro pa ng bayan. Nagmadali na lamang si Ana sa kanyang paglalakad. Hindi na rin siya makasakay ng taxi cab dahil sa sapat na lang at baka kulangin pa ang dinadala niyang pera. Mababakas mo na rin sa mukha niya ang labis na stress at prostrasyon dahil sa mahabang paglalakad na kinakailangan niyang pagtiisan. Marami din siyang hindi maayos na customer na pinagdaanan, na sadyang nakakadagdag pa ng kanyang pagod. Naglakad si Ana ng sobrang bilis na halos manakit na ang kanyang binti ng sobra. At matapos ang 1 1/2 oras ng paglalakad ay waring naginhawaan na rin siya ng mabungaran si Brandon sa harapan ng daycare. Tahimik lamang na nakaupo sa isang bench at matyagang naghihintay. Napabuntong hininga na lang si Ana sa puntong yun. Hindi niya mapigil ang kanyang saya na makita ang kanyang anak na ayos lamang at ligtas. Ang pagkikitang yun ng mag-ina ay waring mo bang isang sinag na nagbigay ng matinding liwanag sa paligid. Si Brandon naman ay sinukbit na ang kanyang backpack at lunchbox at nagsimula na ring manakbo para salubungin ang kanyang ina. Si Ana naman, kahit napagod sa kanyang paglalakbay, ay nagayag ng matiwasay ng ngiti. Ang pakiramdam naman kasi na bumabagabag sa kanya kung ano man yon ay parang nasa likod niya lamang. Napuno siya ng pagkakampante noong sa kanyang puso habang minamasdan ang kanyang anak. Hindi inaasahan ang isang bagay na mangyayari. Ang mapayapang sandaling yon ng mag-ina ay biglang nabagabag nang bigla na lamang dukutin si Brandon ng isang lalaki na agad siyang pinasok sa isang kotse na humarurot na lang bigla sa pagtakbo at walang nagawa pa si Ana sa bilis ng pangyayari. Si Ana ay napaiyak na lamang at napasigaw sa nangyari. "Hindi!" Kanyang sigaw sa kawalan na bumulabog sa mga nakadinig. Ang huling pagsisigaw ni Brandon ng tulong ang kanya nalang huling nadinig sa kanyang anak. Sinubukan niyang manakbo pero wala na siyang lakas pa dala ng mahabang paglalakad niyang ginawa at halos imposible na ring makahabol pa. Ang puso ni Ana ay bumibigat lang ng bumibigat sa bawat metrong paglayo ng sasakyan sa kanyang paningin. Bilang ina, ang manakawan ng isang anak ay sadyang napakasakit. Wala siyang ibang maisigaw noon kundi paghingi ng tulong na sadyang lumigalig ng mga oras na yon, dahilan para sa paglalabasan ng ilang mga tao. Pero gaano man kalakas ang pagsigaw na gawin ni Ana ay sadyang huli na ang lahat. Ang puso niyang parang sinaksak ng paulit-ulit ng dahil sa nangyari. Ang pambihirang eksena na ito ay nagpinta ng ekspresyon kay Ana ng hindi matatawarang parusa. Ang paligid ni Ana sa kanyang paningin ay waring nanlabong lahat at waring nanghina ang kanyang katawan. Labis-labis na sakit at takot ang kanyang nadarama. Walang ibang naiimahe ang kanyang isipan kundi ang kanyang anak at kung anong pwedeng sa kanya'y mangyari. Ang lamig ng gabi ay waring mas naging malamig pa na parang wala na itong buhay nang dahil sa nangyari. May pagkataranta niyang kinakausap ang mga tao sa paligid, nakikiusap ng tulong pero maging sila ay nag-aalinlangan sa kung ano ang unang dapat na gawin. "Ano po bang nangyari, ma'am? Yung anak ko po, nanakaw. May kumuha po sa anak ko." Tugon ni Ana na halos lumuluhod na sa pagmamakaawa habang lumuluha. Ang staff ng daycare ay agad nang tumawag ng pulis at hindi na rin katagalan nang tumunog ang sirena ng mga pulis ay umingay na, tagusan sa atmosfera ng gabi. Ang puso ni Ana ay halos hindi humihinto sa pagtibok ng mabilis. Kahit pa pinapakalma na siya ng mga kapulisan, nagawa siyang tanungin ng mga pulis may kinalaman sa bawat detalye sa pangyayari, mga bagay na mas lalo pang nagpabigat sa napakabigat ng pinagdaraanan ni Ana. Kumalma lang ho kayo, ma'am, gagawin po namin ang lahat para mahanap ang inyong anak. Hindi po kami hihinto hanggat hindi siya namin nahahanap. Kailangan ko po ang anak ko. Hindi mapigilan ni Ana ang patuloy na pag-iyak na para siyang nahulog sa kumunoy ng kalungkutan at paghihirap. Ilang buwan ang makalipas matapos ang isang intense na paghahanap ay natanggap na ni Ana ang pinakamasamang balita na kanyang matatanggap. Ito ay ang isiniwalat ng pulis na isang organisadong gang ng mga organ traffickers ang sinasabing may dahilan sa pagkawala ng kanyang anak. Sa labis na takot at pangamba, ang buong taon ni Ana ay sadyang naging bangungot. Kahit anumang paraan ang kanyang gawin, umupa man siya ng isang espesyal na detective, ay wala pa rin nangyayari. Para sa mga pulisya ay sarado na ang kaso at wala na silang magagawa pa kundi ang maghintay na masakote ang mga kriminal. Pero para sa isang ina ay mabigat ito na basta na lamang tanggapin. Ang saleswoman ay bumagsak na rin sa kanyang trabaho. Ang kanyang normal na rutina ay hindi na niya nagagawa pa ng maayos nang dahil sa pagkabagabag ng kanyang isip. Sinusubukan naman siyang damayan ng kanyang mga pamilya at malalapit na kaibigan pero hindi pa rin yun nagiging sapat para maibsan ang anino ng kalungkutan na siyang nakasunod palagi sa kanya. Wala nang iba pang natira sa kanya kundi ang naiwang kasuotan ni Brandon, mga laruan at iba pang mga gamit. Mga bagay na nagsisilbing tagapag-alala na lamang sa kanyang anak. Halos lumubog siya sa panlulumo pero wala siyang magagawa kundi kayanin pa rin na magtrabaho sa kabila ng lahat dahil ang buhay ay nagpapatuloy lamang. Kailangan niya ring suportahan ang kanyang sarili pero ang dati niya noong ngiti na pinapakita sa mga kliyente ay napalitan na ngayon ng matamlay na ekspresyon. Para kay Ana ay nawala na ang malaking bahagi ng kanyang sarili at hindi na ito mabubuo pa hanggat hindi niya muling makakasama ang kanyang anak. Minsan na nga niyang maisip na wakasan ang kanyang buhay. Nangangamba kung napapaano na ang kanyang anak. Ang labis na pag-aalalang kanyang nararamdaman at waring isang sugat na hindi nagagaling pa. Makalipas ang 4 na taon matapos gamitin ang lahat ng kanyang pag-aari at naipon, may maipambayad lamang sa mga pribadong investigador ay bigo pa rin sila na matagpuan ang kanyang anak. Ang lahat ng clues ay nagsasabing patay na ang bata. Patay na ho ang inyong anak, ma'am. Masakit man pero kailangan ko sa inyo itong sabihin. Ang maniwalang nabubuhay pa rin ang inyong anak sa ngayon ay isang himala na lamang. Ang mga gang na kumuha sa inyong anak ay mga halangang bituka. Wala silang iniiwang buhay sa kabila ng bawat nabibiktima. Ginawa ko na po ang lahat sa abot ng aking makakaya. Pahayag ng investigador na binayaran ni Ana. Dito na unti-unting humupa ang apoy ng pag-asang nagliliyab sa kanyang puso. Habang nagtatagal ay wala siyang magawa kundi ang sumuko na lamang. Ginagamit na lang din niya ang kanyang trabaho para maibsan ang kanyang nadarama. Pero hindi na siya ang dating saleswoman na nakilala ng kanyang mga katrabaho. Naging pabaya na siya sa kanyang sarili. Hindi na rin siya ganun kadedikado kung magtrabaho. Basta't ang sa kanya ay sasapat na lamang sa mga babayaran niyang bills. Gayunpaman, sa kabila ng atmosfera ng kalungkutan na bumabalot sa kanyang paligid, ay may isang kakaibang bagay pala ang mangyayari. Isang lalaki noon bago pa man maganap ang trahedya ay nagawang bigyan ni Ana ng mataas na discount matapos kulangin ang pera nito sa ref na ninanais niyang bilhin. Ang lalaking yun ay nanalo sa loto at nagawa ng iparenovate ang kanyang tahanan. Nagbalik ito sa appliance store at sa kabila ng ilang taong nakalipas ay nagawa pa ring makilala si Ana. Naaalala kita. Ikaw yung nag-iisang umasikaso sa akin noon. Napakabuti mo sa akin ang araw na yon at hindi ko yon makakalimutan. Nais ko sanang makabawi. Marami akong bibilin ngayon at gusto kong ikaw ang umasikaso sa akin para magkaroon ka ng magandang komisyon. Ipinakita naman ni Ana ang mga appliances na kailangan ng matandang lalaki. At habang ginagawa yon ay nagawa na ng dalawang magkakwentuhan kung saan nagawang maibahagi ni Ana ang masamang pangyayaring naganap ng gabing yun. Matapos madinig ang istorya ni Ana ay agad nagbigay ang lalaki ng taus-pusong payo. Sinabi ng matandang lalaki na ba't hindi niya subukang lumayo muna o mag-ibang bansa at magsimula ng panibagong buhay nang mabilis siyang makalimot at makapagpatuloy sa buhay. Malamang umano na ang lugar kung saan naganap ang lahat at mga bagay na nakakapagpaalala sa kanyang anak ang mas nagpapabigat pa ng kanyang puso. Naniniwala ako na Kung ang iyong anak ang tatanungin, mas gugustuhin niyang hindi ka maging malungkot, kundi ay mabuhay lamang ng masaya. Ang mga sinabing iyon ng matanda ay sadyang bumaon sa kanyang puso at isip. Nagawang bilhin ng lalaki ang lahat ng mga mamahaling appliances at furnitures para sa kanyang ipinapaayos na tahanan. Sa sobrang laki ng komisyon na nakuha ni Ana, ay labis na napahanga ang kanyang mga katrabaho at kinagabihan nga sa kanyang pag-uwi ay wala siyang ibang nasa isip kundi ang magandang ipinayo ng matanda sa kanya. Kailangan niyang gumawa ng isang pagdedesisyon na sadyang makakapagpabago ng malaki sa kanyang buhay. Dala ng determinasyon at pagsusuri ay agad nagkalkula si Ana at nagdesisyon nga na siya ay bumiyahe na lamang papuntang England. Sinasalita niya kasi ang kaparehas na lengguwahe, kaya't hindi siya doon mahihirapan. Nakahanap siya ng babysitting vacancies sa bahay ng mayayamang pamilya na nag-o-offer ng mataas na sahod. Gamit ang perang nakuha niya sa komisyon ay madali lang siyang nakabili ng tiket para makaalis na sobra pa para masuportahan ang kanyang sarili sa ibang bansa. Agad din siyang natanggap bilang tagapag-alaga ng bata sa mansyon ng isang mayamang negosyante. Ang pagsakay ni Ana sa eroplano ay parang paghahanda na rin sa panibagong paglalakbay ng kanyang buhay. Wala siyang ka-idea sa tadhanang nag-aantay sa kanya. Nakahanda na rin si Ana sa panibagong yugto ng kanyang buhay kung saan susubukin niyang hanapin ang kapayapaan ng kanyang isip. Sadyang hindi lang niya napaghandaan ang sorpresa na magbibigay sa kanya ng napakalaking pagbabago sa paraang hindi niya inaakala. Pagdating ni Ana sa England ay labis siyang namangha sa ganda ng labas at loob ng mansyon na kanyang pagtatrabahuan. Sinalubong din siya ng lalaking kumuha sa kanya bilang tagapag-alaga. Isang makisig na lalaking nagngangalang William. Isang mansyon na wari mong isang palasyo na sa laki. Sadya namang naakit ang milyonaryo sa angking ganda ni Ana. Napapatitig din naman si Ana sa kagwapuhan ng lalaking kanyang nasa harapan. Sinabi ni William na bukas din ay uuwi na rin ang kanyang anak galing sa summer camp ng kanyang nadaluhan. Naniniwala ko na makakasundo mo siya. Damang-dama mong pananalita ni William at pagkarespeto nito sa babae. Ang kwartong naibigay kay Ana ay wari mong kwarto ng isang prinsesa sa laki at pagkagara. Ang maiksing oras sa kanilang pinagsamahan ay naging sapat na para magkaroon sila ng koneksyon sa isa't isa. Natuklasan pa nila ang kanilang pagkakatulad matapos silang maglakad-lakad at magkakwentuhan muna sa hardin, pero sadyang umiiwas muna si Ana sa kung anumang bagay. Inaalala ang tunay na dahilan kung bakit siya naroroon, ang maging tagapag-alaga at makalimot, hindi para maghanap ng kasintahan. Pagsapit ng kinabukasan ay ganap na ring nakilala ni Ana ang anak ni William na si Tommy na kanyang aalagaan. Nang umagang yun ay naganda na ng masarap na almusal si Ana para sa kanyang amo na ngayon lamang pala makakapag-almusal matapos mamatay ang kanyang asawa ng maraming taon. Maraming salamat, Ana. Masaya akong may bago na naman kaming makakasama ng anak ko dito sa bahay. Si Ana naman ay namula sa pagkahiya. Ang dalawa ay nagkasabay sa pag-almusal at ilang sandali lamang ng pagsasamahan nilang dalawa ay hindi na mawari ni Ana ang kanyang kaligayahan. Sapat na para maibsan ang anumang sakit na dinadala ng kanyang puso sa nagtagal ding ilang taon. Hanggang sa narinig na nila ang pagbusina ng sasakyan sa labas, indikasyon ng pagdating ni Tommy. Agad nang lumabas ng kotse si Tommy at nanakbo papasok ng mansyon, suot ang kanyang Boy Scout uniform. Pero nang masilayan ni Ana ang bata, ay halos mapahinto ang kanyang puso. Imposible! May pagtatakang bulong ni Ana. Maging si Tommy na papalapit pa sa kanya noon at sa kanyang ama ay napahinto nang makita siya. Taglay ang ekspresyon na parabang nakakita ito ng multo. Mami? Si William ay nagulat matapos tawagin ni Tommy si Ana bilang mami. Ang maginay agad nagsalubong at nag-akapan ng mahigpit. Nag-iyakan at hindi mabitawan ng isa't isa. Mami, ikaw nga yan, mami. Anak ko, Brandon anak. Napagtanto na rin ni William ang lahat matapos ang ilang sandali ng eksena. Pero papanong napunta si Brandon sa England bilang anak ng isang milyonaryo sa ibang bansa? Dito na ikwento ni William ang nangyari noon nang mapasa kamay si Brandon ng masasamang loob ay nakahanda na siya para ibenta sa isang kliyente. Pero nagawa ng batang makatakas at humingi ng tulong hanggang sa napunta ito sa mataong lugar kung saan hindi siya nagawa pang puntahan ng mga kriminal. Doon na umano, nag-iiyak si Brandon para humingi ng tulong pero wala ni isa sa kanyang pumapansin. Dito na dumating ang isang lalaki na walang iba kundi si William na siyang tumulong sa kanya at nagdala sa kanya papauwi. At dahil walang masabi si Brandon na noon ay papaalis na para bumiyahe papauwi at dahil hindi niya maiwan ang bata sa ganong kalagayan ay nagawa niya itong isama sa England at hindi na rin nagkaroon pa ng pagkakataon noon para kilalanin pa ang kanyang pinagmulan. Dahil sa dami ng negosyo niyang naaasikaso, nangako na lamang si William na sa pagbabalik nila sa Amerika ay hahanapin nila ang kanyang ina pero hanggang wala pa ay kailangan niya munang magpatuloy sa pag-aaral bilang kanyang anak. Dito na siya pinangalanan ni William na Tommy. Itinuring ni William si Tommy na parang tunay niyang anak at gayon din naman si Tommy sa kanya. Nang dahil kay Tommy ay nalilimutan niya ang sakit ng pangungulila ng pag-iisa na dati niyang nararamdaman. Dahil sa pagkakataong ito ay ganap nang nagkita ang mag-ina. Masaya si William sa muling pagkikita at pagsasama ng dalawa. Pero hindi dito nagtatapos ang lahat dahil sa katagalan na hindi lamang si Brandon ang natagpuan ni Anna. Sa halip ay isang pamilya. Sa katagalan, si William at Anna ay mabilis na nagkaroon ng malalim na pagtitinginan na nauwi sa pagpapakasal nilang dalawa. Dahilan para ang mansyon na dati napupuno ng pangungulila dahil sa pagkawala ng minamahal ni William ay napuno na ngayon ng saya at wagas na pagmamahalan.